Yung screen name ko sa radio program namin sa 98.5 IFM every Sunday 12 to 3 p.m. Okay, so ngayong gabi mag-unbox tayo ng in-order kong helmet online. Okay. So yung pinambili ng helmet is sponsored. Siyempre hindi ko kaya bumili ng ganoon na helmet. Makikita nyo mamaya kung anong pangalan ng helmet. Sigurado mapapawaw kayo. Alright. Yung nag-sponsor pala is tago natin sa pangalang Congresswoman. Okay, mag-unbox na tayo. Ito na po. AGB. Wow. Ang AGB kasi is isa sa mga pinakamahal din na helmet. So, yung tungkol sa price naman, PM nyo na lang ako para sabihin ko sa iyo kung kanino ko in-order at kung magkano. Okay? Tara tayo. Magic cutter. Dahan-dahan. No. Napansin kasi yung post ko about sa helmet. Sabi ko baka naman may advance gift dyan, sabi ko. Tapos may nagchat sa akin, nagulat ako. Nagulat ako na natuwa. Syempre napagbigyan yung birthday wish ko. Advance nga lang. Alright. AGB. So itong model pala ng AGB is AGB K3 SB. Maraming klase kasi may K1, may K3 SB, basta marami. Mahirap i-explain. Ano ba ito? Dito pala siya. Ayun. Tignan natin. Alright. Siya nga pala, kapag bumili ka ng helmet na ganito is may free shirt siya na Dynees. Actually, mahal din na brand to ng mga riding stuffs eh. Riding jacket, ganun. Riding boots, gloves. Basta, madami. Medium. Tingnan natin kung kasya mamaya. Okay. Tapos, meron siyang manual, stickers. Ito ata yung sakwan sa may visor niya. Basta tingnan natin mamaya. Tapos itong pin lock para sa fog resistant lens. Ayan, para pag medyo babiyahe ka ng Baguio, gano'n, hindi siya ma-foggy. Ito na yung helmet, mga kaibigan. Sa kabel. Ito pala yung spoiler niya. Ito po yung spoiler lalagay sa likod ng helmet. Dito. Okay. Helmet. The gloss black. Wow. Kumain ko nga. Bango. Mabango. May bago talaga. Sukatin ko baka hindi kasya sa akin. Okay. Alright. Actually, dual visor po siya. Sambahin ko niya. Dito ata. Ayan. Dual visor para kapag mainit na, iangat mo to para yung hangin papasok dito. Tapos hindi ka ano tawag doon? Sa Ilocano, mapulingan. Hindi ko kasi alam yung Tagalog eh. Ano na kasi Tagalog nun? Mapuwing. Okay, mapuwing. Okay, maganda siya, magaan po siya. Medium large po ito. Itong size na napili ko kasi yung kaibigan ko may ganitong helmet. Sinukat ko kasukat ko.
So, yun. In-order ko na siya kagad. PM lang. Ganda. Gloss black. So, ito pala yung Dainis na free shirt niya. Sukat natin. Mukhang kasya naman. Testing. Oops. Nakikita niyo yung okay! Apakapoging Dainis naman nito. Dainis! Alright. So, ayun, maraming salamat po. Please, like, share, subscribe sa channel ko. Kasi first vlog ko ito eh. Ayun. Peace. Okay, maraming salamat po sa nag-sponsor ng helmet na to. God bless you po and your family. Napasaya nyo po ako ng sobra-sobra. Advance birthday gift nyo po sa akin ito. Maraming salamat po ulit.